sayangin ang oras sa mga sinungaling. Tama, sayang oras, sayang ang lakas. Ang problema sa mga taong sinungaling ay sila mismo ay naniniwala sa mga kasinungalingan nila. Sila mismo ay naniniwala na ang sinasabi nila sa sarili ay totoo. Nature na nila ang pagsisinungaling, sanay na sila dyan. Patong-patong na ang mga sinasabi nila, mga kinakalat nila na hindi totoo. At entertain sila sa mga pinaggagawa nila para silang bumubuo ng kwento na sila mismo ang nanonood at unang-una na papalakpak. Sanay silang magdugtong-dugtong ng mga kwento, mga istorya. Magugulat ka dahil totoo naman ang ibang parts doon ay totoo. Yes, may mga facts na kasama, pero hinahaluan nila ng mga fake information para nga naman totoong-totoo kapag narinig mo. Interesting, ika nga. Again, huwag magsayang ng oras sa sinungaling. Huwag makikipaglaban sa mga taong sinungaling kasi sanay silang kinukumpronta sila sa mga kinakalat nilang fake news. At isa pa, sila na nga itong nagkakalat ng mali. Sila pa itong galit. Isa pa, type nila yung mga scenes na parang inaaway mo sila. Mga taong sanay na gumawa ng mga scenes, mga eksena. Again, nag-enjoy sila sa mga ganyan. Sasagutin ka pa niyan, kahit online. At kapag kinausap mo na sila, huwag mong iisipin na titigil na sila. Mas lalo silang ginaganahan sa mga kasinungalingan nila. Parang yan ang gasolina nila. Minsan, itutwist pa nila ang mga sinabi mo sa kanila. Ikaw pa ang pagbibintangan sa huli na ikaw pa ang sinungaling. Ang buhay ng isang sinungaling ay napakahirap. Kapag may ginawang kasinungalingan yan, tatakpan niya ng isa pang kasinungalingan. Puprotektahan niya ng isa pang kasinungalingan. Magpapatong-patong na ang mga ginawa niya. At darating ang panahon na magmi-mix up na ang lahat ng ginawa niyang kwento. Siya na mismo ang mahuhuli sa kanyang sariling bibig, sariling trap. At kapag nahuli na siya, pwede mong asahan na gagawa na naman ng pantakip yan. At yun nga lang, baka wala nang maniwala sa kanya dahil kilala na nila siya. Memorize na nila ang pagkatao ng taong nagsasalita at taong nahuli. Ang problema pa na mas malaki. Kahit nagsasabi na siya ng totoo, wala na ring maniniwala sa kanya. Warning na din siguro sa mga taong nakikilala mo ang pagkatao. Never ka nang makipag-close sa mga taong pinaniniwalaan nila ang kanilang kasinungalingan. Sila mismo nakukumbinsi na totoo na ang mga sinasabi niyang alam niya sa puso niyang isang malaking kasinungalingan. Siguro kapag alam mo ang katotohanan, kung alam mo ang totoong nangyari at ang taong nagsasalita sa harap mo ay alam mong hindi nagsasabi ng totoo, ngumiti na lang ng matamis.